What's up mga tol? So, ngayong araw ay magsa-sound check na tayo ng aftermarket na pipe na nabili ko. Yung pipe nga pala na nabili ko is Yoshimura brand. Nabili ko lang din sa online. Ngayon kung gusto nyo bumili rin ng Yoshimura pipe, lalagay ko yung link description sa baba. Kaya una natin patinggalin pa mga tol. Let's sound reveal now. Ayun na nga mga tol, yung sound check natin. Comment down below kayo kung maganda ba yung tunog ng Yoshimura exhaust pipe. Actually mga tol, pag siguro mainit na yung makina niya, sakto lang yung tunog niya, hindi man siya gaano maingay o masakit sa tenga kasi buong buo yung bass niya
Nandun kasi yung pinaka-base niya, parang tunog big light ba. Meron kasi mga aftermarket na brand, masakit na sa tenga. Yun yung delikado sa LTO. Pero yung sa akin naman, safe. Tsaka may free naman na ano yun, silencer. Kung may huli, basta lagi mong dala, salpak mo lang. Kaya mga tol, salamat. Peace.